Hi, Mouse Munchies! Tara, kain tayo ng pinapaitan na baka. Let's eat, mga ka-chow mates! Thank you, Lord, for the food. Sabaw-sabaw sa Sunday. Pa-comment down below kung anong tawag sa probinsya nyo to. Pinapaitan. Sa amin sa Pangasinan, pinapaitan, no? Yes. Lagyan natin ng calamansi. Napaitan. Sarap pag masabaw, di ba? Sarap. Sarap. Sarap yung sabaw. Tubig. Sarap ang ano? Yung atay ng baka. Atay ng baka. Masarap. Lagyan mo to. Sarap. Gusto mo? Hindi lang. Ito na.
Olha. Ano nga natin? Diba? Ba, ibenta ko muna ako pinapaitan. Siya. Kaya ano ba minsan? Sumi. Hindi, mura ko mo. Next time. Okay. Sana. Pag na-monetize. Ano muna tayo? Bigyan natin silang tig-isang cheesecake. Meron pa mga. Gusto natin to. There's Yes, pa? There's like that. Konti lang. Yes. Rice is life. Thank you, Lord, for the food. Mga chowmates, mga kamanchis. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe sa Mouse Munchies, sa aming YouTube channel, sa aming Instagram, Facebook, at lalo na rin sa TikTok. Thank you sa mga subscribers. Bye! Bye.